안녕하세요. 오빠. 오빠. What's up guys? Bikes are here and welcome to my channel. So, panibagong vlog na naman guys. Today, meron tayong ride guys. Doon natin simulan guys. Papakita ko muna ngayon yung ite-testing natin yan. Ite-testing natin to yung chest mount. So, nakita ko to sa Shopee. Ilalagay ko yung link sa description. So, yung chest mount. So, itatry natin to sa ride natin. So, ayun guys. So, ito yung pan. So, itsura niya. So, testing natin i-suot. Guys, ito yung itsura niya. Okay, so ito siya. Okay, so dito ilalagay yung camera. So, sample lang. Ito siya. Safe naman siya guys kasi meron siyang lock. So, higpitan mo lang kung maglalak na siya. Okay, so yan. So guys, ganito siya yung itsura niya. So, tara guys, samahan nyo kami. Bago nyo ko samahan guys, shoutout muna tayo. Okay? Mga bago pa lang sa channel ko, like and subscribe na po kayo. So if you like this kind of video, subscribe na and hit that bell notification. Una sa lahat, shoutout nga pala sa Gearheads. So sa team ko, sa Gearheads. Okay, so shoutout din kay Kevin. Shoutout nga pala kay Enrico De Jesus from Kapatagan, Bulacan. Mr. Shoutout, Sir Vince. Okay, ka-team ko yan, Gearheads. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, Sir Viloria dyan. Ka-team ko rin yan. Shoutout din sa inyo, Mark Bautista. And sa pinapa-shoutout nyo from Bike Clinic. And shoutout din kay Ma'am Via Oli Ortega. So, girl power ng Baguio. Okay, so guys. So, yun lang yung mga shoutout natin ngayon. Shoutout nga pala sa inyong lahat. So, tara guys, samahan nyo ako sa ride ko ngayon. Morning guys. Good morning guys. Ahon muna tayo guys. Guys, good morning and it's your boy Bikes are here. Today, welcome nga pala sa panibagong vlog natin. Okay, today meron tayong bicycle day. So Sunday may ride tayo kay Mayor. So tara, samahan nyo kami. Okay guys, bye-bye. Yung daan guys, pasa. Kanya dami dito. Bikers. Yes. Ito na. Tara sir. Saan na kayo? Woo! Ngayon lang mga kasama, wala, naiwan pa ako. So tara guys, meet natin sila sa upper session. So nakita ko yung rota sa messenger. Saan na kayo? Saan kaya sila? Alam eh. Oh sir. Sama ka? Oo. Tara. Maraming dalawang kasama ko. Hi sa camera sir. Hi sa camera. YouTube. Yes sir. Anong vlog mo? Wala ka? Bike sir. Yan po sila Mayor? Wala. Wala ba nang ano doon? Pero galing kayo sa ano? Wala yung kasama. So wala pa pala sila. Wala guys eh. Napaaga kami. Nag-ibang rota tuloy ako. Yan, so ayan sila oh. Hello ma'am. Hello.
Dami ah. Boy. Hanap ko. Nauna pala tayo. Yun. Yun. Tara. Nauna pala kami. Sa Vince. Shout. Oo, ito. Ay, hello po. Shout ulit. Masobrahan na naman. Nasobrahan nga ako eh. Nauna na ako dun. Yung pala, nandun pa lang kayo sa ano. Ay, shout ngayon. Nakapagpaalam ako ngayon eh. Ayan. Mas nakapagpaalam siya ngayon. Oo. Father duties. Oo, alanganin din siya kahapon. Kahapon na nagpaayos kami. Nagpaayos kayo naman. Pataw na siya. Ang gusto ko din yung kanya. Yung Hero 5 lang. Yun nga gusto ko eh. Ang mahal naman kasi. Sana all. May sponsor ba dyan? Kahit Hero 5 GoPro lang. Ilang araw lang. Shoutout. Si Shawot. si Sir Corimao. Ano ba yung Korean? Mamo. Isang pogi lang. Bakit pogi pa yung rider? Kaya, oo. Siyempre, alangan na. Mamamaw na po. Partida, fixed gear pa oh. Fixed gear pero nakaka-freewheel lang.
kila ano, kila Edwin. Kila Edwin. Ayaw. Nakakanap ng mga pwede. Ako, nagtitingin ako sa shop eh. Pag pyesa. Sana pag may gusto kong pyesa ako, sa shop. Magana pa ba to? Buhay ka pa? Buhay ka pa. Hello. Hindi ako makikita sa camera. Parang ano yung gulong niya, motor. Hi guys, thank you for watching. Hope na nagustuhan niyo yung video. Like and subscribe sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Patuloy niyo po sanang supportahan yung vlog natin guys. Hanggang dito na lang yung ride namin. So ito yung testing ng camera natin. Comment down below if you have suggestions, if you want shoutouts, comment sa section below. Okay, thank you guys for watching. Enjoy your life and God bless. Bye-bye. Thanks, sir.
naman ang tingin sa akin. Ah, ganon? Kaya sabi namin, ay hindi si Sam to. Ibang Sam yung nakita namin. Dapat sabi mo, awesome. Awesome. Sam Milby pala yun eh. Nantay pa namin. Basta Sam Milby yun. Sam Milby pala yung nakita namin. Ngayon, Sam Bilbil.